Bakit kailangan nating magbigay ng alay? Hindi ba't biyaya ng Diyos na maaari nating pakinggan ang Ebanghelyo at maniwala sa Panginoon? Bakit kailangan nating magbigay ng alay? Ito ay biyaya ng Diyos na maaari nating pakinggan at paniwalaan ang Ebanghelyo. Tinutulungan natin ang iba at ibinabahagi ang Ebanghelyo ng walang bayad. Binigyan tayo ng Diyos ng maraming biyaya. Nararapat lang na tayo ay magpasalamat sa Kanya at tumugon sa Kanya. Kapag tayo ay may mapagpasalamat na puso at natutunang mag-alay, ito ay lubusang makaluluwalhati sa Diyos at makapagbibigay kasapatan sa Kanyang puso. Ang Diyos ay puno ng kasaganaan. Hindi Niya kailangan ng ating salapi o mga pagmamay-ari. Gayunpaman, Siya ay masisiyahan na matutunan natin kung paano magmahal at magbahagi. Kapag ginawa natin iyon, hindi tayo magiging makasarili at tayo ay pagpapalain. Kapag tayo ay nag-aalay ng kung anong mayroon tayo, gagamitin ng Diyos ang ating alay para tulungan ng iba. Marami ang pagpapalain at makakakita na mabuti ang Panginoon. At mamahalin din natin Siya ng higit pa. Pagkatapos manampalataya sa Panginoon, tayo ay naging kasapi ng pamilya ng Diyos. Lahat tayo ay may bahagi sa pamilyang ito. Dahil sa pagmamahal, dinadala natin ang kung anong mayroon tayo sa pamilya ng Diyos at nagbabahagi. Pinagyayaman natin ang pamilya ng Diyos. Nararapat muna nating ialay ang ating sarili sa Diyos. Maging handa na makinig sa Kanya at sumunod sa Biblia. Mahal natin Siya. Kung kaya't handa tayo mag-alay sa Kanya nang naayon sa ating kakayanan. Ito ay mula sa ating tunay na puso para sa Diyos. Hindi kailangan na magkumpara sa iba o magkaroon ng pakikipagbaka. Maaari nating ihanda ang ating alay ng maaga at ilagay ito sa kahon ng alay kapag tayo ay nasa church meeting place. Hindi tayo magpapasa ng lagay ng alay sa mga pagtitipon dahil hindi natin nais na maramdaman ng sinuman ang napipilitang magbigay. Ang lahat ay nararapat na mag-alay ng may kusang loob. Higit pa doon, hindi natin kailangang ipaalam sa iba kapag tayo ay nag-aalay. Ito ay mula sa ating dalisay na pagmamahal sa Diyos. Lahat ay para sa Kanya. Ang mga alay na matatanggap ng church ay gagamitin para suportahan ang gawain sa Ebanghelyo, pambayad sa mga gastusin sa meeting place at suportahan ang mga nangangailangan. Ang mga alay ay hindi pagmamay-ari ng mga leader ng church. Ang church ay maghihirang ng dalawa o higit pa para pamahalaanan ang kita at gastusin mula sa alay. Tulad sa itinuturo sa atin ng Biblia na lumakad tayo sa liwanag, gumagawa tayo ng ganitong pamamaraan upang hindi tayo matukso ng salapi at walang makapanirang puri sa atin. Kapag tayo ay nag-aalay, ibubukas ng Diyos ang kayamanan sa langit para pagpalain tayo ng higit tulad ng Kanyang ipinangako. Pagpapalain Niya tayo ng higit pa kaysa sa ating iniisip o hinihingi. Ito'y ating pagpapala na magbigay ng alay. Kapag tayo ay magbibigay, tayo ay nag-iimbak ng mga kayamanan sa langit. Bigay Niya'y mabubuting bagay, ang masaganang buhay walang hanggan. Mahalin Siya, ialay ang sarili, sumunod sa Kanya. Bigay Niya'y mabubuting bagay, biyaya at pag-ibig. Maraming pagpapalain kapag tayo'y handang magbigay.
kahit dalawang kusing.